Yung pacheck kay Ubuntu, palit ng brake. Pudpud na yung brake sa likod, tapos i-align yung brake sa harapan. Ay! Jake ko! Magic dun? Magic kunayo. Hugas lang. Wait lang. Kuskus ko nga yung rotor kahapon eh. Ako sa pinayos ko si Ubuntu, pinatono ko. Nagastusan ako ng 290 kasi brake, alignment ng shifter, tono, tapos palit ng oil para sa brake. Pauwi na ako. Pala nakusot yung helmet ko, preno nga ako. Ano ulit. Pala yung naging issue, may hangin daw tong brake dito, tapos pudpud na yung brake. Hindi naman sa kabila, okay pa yung brake ko. Tapos yung shifter ko, inayos na rin ni Kuya Jeff sa Ungasan, Luwakan. Bisitahin nyo yan pag nandito kayo sa Baguio. Mura lang singil, nagastusan lang ako ng 290 para sa lahat ng ginawa niya. Nasa ilang oras, halos isang oras din. Lahat yun, okay na. Baba ako, baba.